Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, maayong adlaw po sa inyong tanan maghapon. Labi na gyud sa karon lang nakakita ng video. Swerte kay ka nakakita kani video. God bless po tanang-tanaw lang taha kung mahilig kay traditional Filipino hilot. Ayan. Mayang hapon, sir. May hapon. Oh, unsa itong pamating ani, sir? 2 days na mild stroke ko. Dahil kahilot ko kay kuha ng gatong mga ugat-ugat baga na pulo. Sakit kaya ang tubog ko. Every night, dili ko halos katulog kay magtugnaw ako mga PM o kamot. Muna akong problema every night. Tugnaw ra. Tugnaw. Wala magmulmul, galay, bugat, ana. Wala siya maggalay pero tugnaw jud nga to the point nga mula po sa bukog ang iyang katugnaw nga mag-chill kay ni kagabi. Pero dili ka na gabi. Tagagabi na siya na itabo. So kada tugnaw ko ano ko na mild stroke. So muna to nga kuan na bless po ko kay nitawag ako yung agaw nga kuan so ya kagabi nitawag siya so nagkuan nagani jud ko kahilot. Sa katong gingon mo sa likod pag mga paminaw mo ilang adlaw ng pamatian. Kani dugay-dugay na kadang drug na si ano yun, motor ko ba na si burag maipit mo ugat. Wa pa matandog sukat o Natandog na ako napahilot na dito pero mabalik na po siya. balik din siya. Balik. Kung inig sakit sa mong likod di pa mapiktan mo yung ginawa o murag puno murag putos. Dili. Ano? Dili sakit lang yun. Di pa sa katabok, wa pa sa katabok. Pero hapit na. Kasagaran magod pa sa paglikod na Diri. mulapos naman sa dugan wala. So Wala pa gyud ka mapansin. na nilapos pero naayo na to. Ayo na. Karon lahi na pud siya kay katong siya nilapos diri man to siya napita. Dili siya karon diri man ako libati. Di agad. So ini kuan ba ini magbuto ko labi nang batsi-batsi na. Murag naa si ugat ng ipit diri. Mga paminaw mo pila ka adlaw na na. Mula na ni Kanang mawala-wala or permanente gyud. Ug nara ko sa balay wala siya pero magmotor ko na siya. Yung sabay siya sa kuan gyud siya. Labi nag layo akong kuan akong biyahe. Kuan barakatan to downtown na mo kuan siya napansin yun ako siya. Dahil inawayan to Tagum. Di ba ka di ba ka ma-option usahay sa kanang motor ka maulanan? Hapsan eh. Basta magmotor Option gyud. Kadayong ka o muhunong pa. Hunong. Pero di man mundang ang ulan. Usahay. Basa ang gamay. Pero na lang. Dili yun natin tinapin nga basa. Basa gyud. Kuan nahumod ba ana. Kasi kung sa bagay lang ipamati, Wala na. wala na gyud. Kung sa pinaka number 1 paminaw nimo. Nga murag gusto nimo mawala. Kini kanang pa kan pag chill out kini kagabi. Mo Kanang magpuro kini kagabi. puro ka gabi. Kini diri ba diri sa bukog nimo pati diri mga di sundan og ice. Pero wala mo ngon ana. Oh, Puro lang. Kana lang ini kaudto ikan ko kuan udto kini bagtag na ko barag magulngol. Ana. Mm. Pero ka mo try nga murag di baga. Wala. Nandito ko mo di baga. Wala. Wala lang. Wala. Sige. Kira gamay ra. Gamay ra. Gamay rang kasuha. Patay. Kailangan ako na lang bahala sa uban. Kailangan pa ko matawag. Ayun na lang. Gamay ra man kay kasuha din eh. Oh. Mas mayo gamay ra. Dali ra na to basiton. Ay, friend din sila ni Rosilla. Sila guys. Nakita man ko to sila din na picturay. Nagtapan mo sila. Ayang birthday man ata to. Ano, Kung sports pag birthday, dili birthday. Yan na. Sports lang dali lang. Oh. Lagi kami dyan, magaling. Asa mo na to, gabi eh. Lagi mo comment ba? Sila ha? Tingnan ko ganun sa ito nga kuan man. Nga, ang kuan yun ako is nandito sa baba. Ay, sa dito. Wala na din siyang balik. Sige lang, gayahan po na. Ilahilahan mo ng kuan linya. Ilahan mo ng kalipay. Kung saan sila masaya. Sige, basig na kay shout out sir sa inyong lugar. Oy, shout out ko sa kuwang asawa. Ipakita ko ng kiti. Shout out ko sa kuwang asawa. Nana ko diri. Nag-brief pa lagi Iya masilingan. Ay lang sa kay maulot ah. Shout out ako sa kuwang asawa. Mga parente namang mga iskalante. Oy, shout out ko sa kumparinte sa Patanaw. Ako lang gilabyan, wala ko ni hapit kanina. Sige ayan guys, shout out sa ay mo address ko sa no, Barakatan. Oh. Ayan shout out sa taga Barakatan Turil. Labi na gisa ko mga suki dia og si Kagawad,
Kwarto lang. Kagawad to. Basta mga kagawad diya, ako ang suki kagawad sa mong barakatan, hello po sir. Shout out po sa lahat ng mga taga-barakatan. Shout out lahat ng mga viewers, regular viewers, sa mga subscribers ko. Thank you so much guys. Please subscribe, comment, like, and share my channel. Love you Kuya guys. ni mo, magkakay ni Ron. Okay, kulot to sir. Dapat kuya, kapag-agan ni Ron. Ay, sagot. Ako na ito na guys, ilang di palimasag init. Kaisa, kaisa na. Ito, robot mo to. Kaisa na daw. Ubos kayo, ubos. Asa na dito guys? Ubos mo kayo. Bantayan ra, dayon. Oh, ganun, huwag naman ka. Ubos pa diyan. Dito diyan, ubos diyan. Sila po Sige, kanunay. ubos pa. Ikaw, ubos. Up, anak. Ay, kamu taga. Ito, wala ka. Erog sa ko kamay. Erog lang. Up, okay. Ay, wala ka na nawaga to. Ah, Kanunay. magkabwa to. Huwag yung kon. Dili, kapitan mo. Lugay pa po. Ay, pasok ko. Sabi mo rin, sige mo kung ipag-ito. Halangon po din ko dayon. Renta. Hindi magbuting ka yung tonggan na basta makita kung tao nga magimasa. Kaya magumul-humul, agoy ka. Ganun. Madugag ka lang atong na. Ang ilang anak-anak ron, di ba? Minyo na ilang anak-anak ron, no? Eh, Nila, Joseph. Laki. Hindi pa ako bata ko ito. pulis ba yan ang kuha? Napulis na. Kung ito no? Pero katong anak may kuha ni... Ang tatamay ng kita. Yun, estilo man din. Pulis ba po dito mo? Kasi sila yung nila. Isang to lalaki. Kaya sa iba na. Kung ano yung kuha, junior rin eh. Manghod. Kapag manghod. Kapag atbang sila ha. Manghod. Kaya na rin yun. Mga buntis. Albert ba ito no? Mais na rato na sa una katunga ro na. 20 ra ko na ang pinakamahal sa ng mais 30 ka pin. Naman mo 30%. na. Bakit to? Dos na lang diferensya sa Wala na double. buhay. Alam mo kayo na Linis ang mais ron. sama ni mo. Ito na bukan ko sa mga. Oh, kumidat mo. Ato de pag balay mo. Nol sila no. Asa dos liya ni ma? Na wa pa di siyam arita. Napasigulat pulis kay investigator. Di ba ito sa sayang ano wala siya? Dati pa siya pulis. Ah, Iya. Kaya na yung kaso ilang kon sa iyang anak, banahon, yung si kaso niya hang umagat. magaron. Kaya iso kayo umagat. Nalabot ako ba na? Apil pa dito ang bangan. Manadayo kasal, ulaw ba? Kaso nila. Dayo mo, hindi ko, wala sumilag. Ha? Pero paano daw butasan mo? Pero ako, Hindi ko makayang matasan, napatay ang bangan.
Sa bahay, lalaki. Lalaki. Babae na yan. Hindi ko makaya. Kinto, kinto. Lahat ng ulo. Report. Rodrigo? Report. Nakagamay ko. Nakagamay. Di ba? Up, nakanapipes. Ano kaya gumay? Hindi, Manila rin, maruya. Nakamuya. Ang istorya. Para sa picture. Saat nga dito ko. Ang anak, trabahante, mag-anak. Parehan sa Libino. Puro regular. Parehan po regular. Minimum 400 plus ka. Gibilim lagi motor bundong ka. Hmm? Bilim lagi yung motor. Okay, rasa sa patrol. Masih patrol ka. May patrol ata dire. Tutuha sila. Judo stuff. May ipon siya. Wala. Bilim Hindi, magkakaroon. Hmm. Bilim kang susi sa motor. Doktor bata. Whatever. Ita na no, imong na priso magaling ka, na imong mama wala ka balo. Mo, gawat na lang kag priso mo, nablain siya ako. Pero sa mga ito, kasi hindi si Omba, si Marites. panawag ba yung Wala po pakabalo sila ang sila ako. ano ko ba ito sa ano? Ulat normal lang. Tumira ako, pinawag ko sa ito, di tubig, iwan lubin na. May kakabalo na ba sa balitan sa ata? Wala ko ba? Ito, ganun. Di ako din di ko saktan sa iyong lugar. Yung tigil ka. Okay, mga pilitan ko na sugilo mo ba na dahil Kaya na po, bato naman ito. Kaya rin si Kuan Bumbo. Balisa na sa radyo ba yung sa kuwan. Hindi, labi natin ni si Brigada. Kapitan, baya yung patay. Sorry, ito masalita. Wala. Hindi, nagkapan niyo siya. Ito na gaya birthday. This one? Dapat yung kagawa sila. Order ko. Ito ko gawa. Iba order 20 years? Huwag lang dilabol. Ito ko gawa. Ang! Hindi ka po ito. Tulog din mo. Hindi ka po ito. Si Klasin, apa yung skwilog ma? Malis best lunes daw. Ha? Skwilog ma. Wala na ka din. Exam daw lunes. Wala na ka din. Sabado malumbak. Pilagi ka din, no? Sabado nga, iha pa.
Tapos hindi mo Ay, kabalo English. Minsan man ako, English lang. Ba't naman din number? Libuga po libo. Okay, nabibog ko. Oh, nako diri na po ka diha. Kung gusto kong balik sa Lunes, Pila na kaadlaw. Monday. Oh, Monday. Friday ron. Ah, sabi arap po na alim eskwela. Nag-espilan no. Pinangili na lang. Simula sa sumang. Anong naman mo doon diya? Ito ko bangko, dito po siya. Bali dito ma'am. Ah. Ilan pa ma? Nakita na to sa Norbert, magrampa na ni si Diamond. Ay, tuwa na ako. Pwede may bae, pwede laki. Ay, ikaw ka binasa. Laras. Ha? Ikaw, binasa kayo, may laras. Ah. Unas ganit daw, basta na daw kay anak inanak. Swerte. Wala ka ng malas. Ito rin. Binasa na kon. Mang, awa, mang. Dito ka may number no? Mang. Mang. Ha? Sa una. Ano sa kalas nino? Prayer. Ah, pag yung 2,000. Yung tagas 2,000. Mang, kagisiun na dyan akong ilong, mang. Ay, nung lang, karang party, karang party sa China. Hindi, hindi yung mga bubugi. Lisip lang. Kani driver, karon mamatikan na hilot. Kani diri mo ni balay-balay sa uric acid, mo ni balay-balay sa sugar. Ay kalimot ha? Uric acid, sugar. So kaning uric acid, na diyan sigarilyo inom, na diri ang sugar, soft drinks, kape, juice, ha? Sigarilyo inom, ang kaya na himuon, kaya na patulugon ang dugo, ha? Kaya na sa balay, bawal ka na himasang hapat tunas libo, ha? Pwede yan, anak. Pwede. Kaya gumagana-ana, yan yung pag-humol o gininet. Kini ka nang diri ko, ano, soft drinks. Soft drinks, kape, juice, ha? Apil pang tsa. Spray no, dugat mo po ng effect. Ano lang, pagkutuloy-tuloy. Ano lang, Ganito ya, osteoarthritis niya kanang para malikayan di ni mo atake pohon, bawal mo itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, limango, balot, ha? Kanang Kami ba tagay? Ang maguro lang kay binukuan ni siya ko kaon na nagkakit-kanto. Mang, alas ako gilutuan din mo, mang, alas 9. Karong alas 2 no. So dito ang alas 12, ako na siya. hello, hello. Ito na adirit kong tagidapo. Bakit ka mo yung cellphone niya? Kaon ka unday mo. Hindi. Kuan init dito pag inubagas. Kaon na nagkakit-kanto. Gusto ni mo naman. Ay, tama-tama, uma, si Ilay, out ni Ilay, uma, mas stress na, mas kwako, tama, kanto ba na siya? Ano, makaanto pa ko sa birthday ni Yumi, mang. Hapit.
Absent ko sa 26, ma'am. Ano absent? Unsa mo ka manglaba? Unsa na mo diretso na ta dito? Oh, bato ka kay kuha. Dito naman sila. Apas sila naman pagbiko San Miguel raman. Dito naman sila. Wala na sila mama. So, tawagan mo na ko ubak sa buwan. Motor ba kayo swimming pool? Ito bati at ulit sa lingkod. Ay, naman dito kung namuha. Pikit. Pundo mo to, Mang. Tara sa San Valley ba, Pundo? Puro mo to, di mo awas. Ito maligo eh. Wala pa. Ha? Ito maligo. Ito maligo. Tumina nga. Ito gamaya. Kaminaw ko ba, murag San Valley to ba nga? Pundo ra bitaw? Dili mo awas. Asa yun, sa bali sa pala, no? Diya. Datok. Napisa pa. Sayang yung daw Tubig ba, Pundo bitaw? Dili bitaw mo awas, Bert. Para mo ko na, sa bali. Oh, Pundo na. Naghawas mo gapon, katol na. Sayang yung daw nurse si Lilian ba ito? Kapasa na ba sa nurse? Yan? Oo. Saan mo sa dati? Wala ba nakapasar ko diya sa kuan? Gonzales, wala ko nakapasar. Pero bago naman siya nakapasar ang nurse. Ah, sa trabaho. Ay, Na wala naman siya na trabaho. Doon lang naman siya panrabaho sa katong COVID. Wala naman siya katrabaho ah. hindi na ko trabaho eh. Ano sa luto? Yung ano man yung utik ko pa mag-nurse exam. Buwan. Kanay, Abroad. hindi na sa iyo abroad. Ang mga iba pa rin mo, back lagi mo. Abroad man daw ko siya. Siyempre, no? Abro ang puteriya na kay kuhan mo na. Ganit, biya ka nurse, no? Di ba ka matawag nurse, no? Wala kay Percy. Ang gani, bago na siya nakapasar. Oo. Nataas ka experience. Bahala ko niya, nasa experience na. Hindi mo siya matawag nurse. At least, nakapasal siya, bahala ko siya matawag. Basta nurse, ha? Kay Opuan. Ang tagiya kay Ninong. Na nurse. Tagiya ko Ninong mga tagiya. Muna di siya kung saan na. Muna nga, og wala ka pala ng board. Paano ka? In. Murag nurse. Murag. Kaya murag bili. Inyo. Ano na mga engineer ko? Naalang ko ako, ha? Criminology. Pinagdala na, policeman, ang tawag. Kung na siya, police. Ang kapasar, nagdito ko sa Bulisam. Wala pa, ako criminology lang na siya, ito ako police. Nal. Kapag ka ng criminology, hindi nga makapasar ng police, ito. Sa mga kuhan, no? Dapat din na sila magpa-exam. Pulis. Ano man? Di lang napa-exam mo ng mga pulis. Kaya inigpapasar, di man gyapon mga pulis. Dili na lang napa-exam mo. Kadaghan nga nakapasar di mga pulis. Kan kayo. Dili gani dawaton kay daghang. Di mo sugot ang silingan, di ko ka mapulis. Si ayon pa. Dili na nalagyan ta magpa-exam. Di mo sugot ang silingan, bagsa. O di ka kapasar, not fit to work, bagsa. Dagan kayo. Kalipay na ito. Kalipay na ito. Ako, attorney, hindi mo yung matalagan. Correct. Noon ay tapos naman na. Ayun, siya makabulong. Sak. Si ay tulak ka tao. Kung sa kay gitubag. Ngayon ko itong customer nga kung pulis ng gilip sus. Kasi nabagsakan sa mga anak sa. Yung silingan ka. Ngayon di mo musugot yung silingan magpulis mo. Kasi suntihan na ka sa kanang inyong interview ba, pulis palubog. Mo ni buliyagon dito, mayroon nakadiferensya. Ang yung pagkuhan timing, kalaban pag namo. Mura sa kuhan, baka na CI bilang nga mangutang ka og TV.
Hindi gusto naman sa inyong TV. Hindi siya gusto ba nga. Magka-TV, noon siya, umuyan, ano bitaw? Na, dili na siya mabayan. Ano, dili maayon ng ginikanan. Huwag mo na sila samok mo na. Sa paligid ko. Bagsak. So, nakagayon na dito. Ikaw ha? Kaduhod dito. Bagsak mo siya sa first year. Sa second year na po na-apply na po, pasar na. Dahil naman po na interview. Bayad nito ko. Bayaran. Ayun dito. Katulad ng lakbut. Hmm? Katulad ng lakbut. Meron na lang para wala na ang interview, pasar na kami. Ako na yung gagaw katong si Rubilin. Pero, yung umahan lang na yung natan na awas ko ka. Pero mapili lang sa silay. Okay, katulad. Okay, katulad. Tagaan na nato ng kamay. Hindi ka na, hindi ko siya. Huwag ko manong kamay. Hindi ako sigurado. Ayun. Kung mo pasar din, mahatag pa rin ka. Hindi na dyan ka mahatag mo pasar na. Sigurado na na. Dapat hatag na ang. Pag kedua apply, ya, anak ng gamot. Titik. Ah. Sudah kami kang bigay, di mo ka makuha. Ano sa nang matahan nila? Asa naman ko nagtitik? Sa kuwa? Oh, kalo. May uwag. May uwag, ma'am. Ano ko ko? Ayahay lang tagulan nag-scam. Ay, di agian. Taon man nga nadala man sa kwarta. Alos tumod, meron nun. Okay, money and dresses. Money na pinupunta, money, mamutang. Kaya dali mo mamutang, manghihilot, trabaho. Pero dito naman sa lahat mga profesyon. Kung saan naman tao yung dagan natin. Meron manghihilot. Huwag yun ibayad ang mamang ni Herbert. Sa kuha. Dako, 11 years na. Mga milyan? Milyan na yung kanino. Si Rilia, dito na kumikin siya mama, no? Nagdoos direte, mana si mama, mangulang porta. Ay ko, baya po ko niya, no? Hindi pa hulang. Jismin kayo. Murag na kong gitulis, tubangan. Hindi ko kinibayari lang ko ha. Isa kabulan na ito ilang ingon. Bayaran. Hindi ko, di di ko magpadugay ani kaya para panganak na ko niya ni kong gibuntis, manis diamond. Budget ni panganak. Manganak na lang ko. Mga po na lang is diamond, hindi ko bayaran. Hindi. Laim na sa pakutang Bert, bili ko na ingnon. Kung sa pangkita may Kaya mo itong Pag di na mo bayad, Bert, tingnan ako na kung mo bayad. Ha? Pinautang. So, alam na ko na mo, man bayad. Anak pa gina yan. Anak ron, di ba? Kanang isa Laim, may isa din ang bili. Kanang kinamagulangan. Dili. Dili, adaptive na nila kung Para malagpat, patlinga. ikuha nila dito Para sa Manila. mabuntis. Yan, nabuntis na pag-unit. Ay na. Matod pa nila, matod nila. Sa laki daw kung anak, di atik na daw to. Adap. Nag-agaw na daw to nato to basta pikas ba. Ang kasang bulayos. Oh, Ah, matod nila. anak gina yung Matod nila po. Kaliwatan ko babae ordong. Magano. Laim na ako kayo. Ay, sigmod. Layo ako kayo. Layo ako kayo. Inon ko nila, anak na nila. Hindi ako pila ka bulan, nabuntis man. Ano magina na? Ako din, kung bulikon ako Kung pag-anak sa ko ikuha ko sa kumuyuan. Kumukangan ng papa. Eh, hindi ko pa nila, palagi, wag pa nila na pagpapabuntis mami. Pakabot ako dito. Wala, ito nito, buntis sa mami. Kumbaga katikan ba? Katikan. Okay.
Dugay ba ba? Kasi wala na buntis na. Dugay ka ito. Normal ka years. Nga mo to. Ni ana na lang po siya nga, ni duty pa man to siya. Ni ana siya na lang nagbayad, hinahinay. Tagaan ko niya bulan, nga mobayad, ana hinahinayan. Dapat naman lang pinakabulan, wala man si Pug Agda, wala man. Ayan, tagay na yan. Di kay, naman pinakaingon nga, si Dudi man din kaingon nga naninda daw sa palengke di ganto na mo yung mama, naninil niya dito. Ala, nasuko man daw mo naninil, isog man daw kay si Iris. Dili na po daw mo bayad, kay pakulawan daw na mo siya. Taka naman na sila istorya eh. Naku mo yung sila. Iya mga igsuon, mga profesional na baya no. Pila naman ang 10,000 og isahon kalibo na nila taga igsuon ba? Dahil nila ko bulubulok. Dagan nila igsuon. Diya katong kurtaha ba? Tabang ba ito nila sa ilang pag-eskwela? Nanagod sila pulis, anak sila maestro. Na sila sundalo, katong tumboy na sundalo naman. Kaya mo ta itong mga buga mo bayad unta. Inabot sunod sa natapusan, bayaran daw ko. Lipay po taon ko. Abay, wala man. Siguro nabayaran na siguro, pero wala lang yung bihatag. Ano lang. Wa man mabayad, nagay kapalit na. Hindi ka mabayad na. Man bayad, Bert. Di Doon pila sa'y ka. kapalit siya ha. Pag-abot sa isa ka bulan ato ilang ingon sa ko nga bayaran ko. Wa man ibayad. Ana, stroke. Nakagasto na sila sa 60,000 sa hospital. hospital. Apake. Bayad. Kaya yung style, nagplano na gud mo. Ay, hindi ka mo mamayad, no? Ginilapot. Yung sa gutong kortahan na mo, Bert, kadlawon pag mi ato in town, manindag isda. Tigong-tigong. Hinda in town isda si Eric ato, makadlawon gikat niya. In ato lang nila pag wa jud ko bayre. Ayaw ko tumutuan na ako nga lipoton. Pila naman gurunta na og siya man yung magulang moingon siya sa iyang mga manghod, uy tagaan na to si ate, uy kay ulaw na kaayo ta. Pila naman katuig. Kasi talaga ni, di na kalakawan doon karon. Buhi pa ba ta iyang papa? Ako na makabalot. Una di mo to kalakaw. Itong paggabag og stroke, may anhi pa diri iyang papa kay isaad lagi anak. Saan lang na. Bayad. Ang bulan. May mga yan daw kung na-stroke, karat may nang na-stroke na. Hmm. Yeah, sa uban pa tong nagpakuha Bert, sa mga dagkong mga lindingan, di ba na magkikita ang kulatular. May collateral ka na. Ibilin din ang inyong kuan diha. Makakuha man ng 10,000, abi na imong konde. Ako wala kay salig lagi tano. Ay, lapot. Kailay, agaw. Kaya, wala pa mo mag-away ako. Away, man. Nag-away na uy. Manag-away? Wala po eh. Nag-away na lagi nangawa na ba kasi na diri no. Kaya kung nag-away mo ako, di ito kahiram. Ibalik ng budol siya amigo-amigo na ako good. Kato ba pamali nila Bert? Nahog mo tuglalis na mo Bert. Away mo to, mo bayad good. Mo to bayad sa boarding house. Hindi siya naman panglakaw, wag man ingon nga piyang, Sige, balik may lang ko katungod, piyang wag yun manangit. Ito kaya kung batasan ng Ang gagaw na to ba? May gagawin mo. Sino toy? Nag-agi sila, naghipos. Na, mismo mo, wag yun nga nga, mangawaan niya. Yaka na sa amin, bayad wala dyan. Anak ko, Ay, kayaw. may batagan sa ito. Anak ko, kayaw. Hindi ba siya ito? Ang nasukan niya sa kuha kay nalabi daw kung nga wala daw sila ni bayad sa atila. Tinuod man po na, dili man na. Tinuod man po ng lakaw, mamugot mo ingon nga Ang mubalik mga mo. kung dili ba tinuod nga nabayad o wala. O di, o tinuod mo na ito riya ha. Kung mga ubot mo ang kasabot, dam kaya magpuna nila bayad. Kada kung sa punta. Dili mo bayad mo yun, unta mo hawa sa mipyang hal. Wala mo po naman ang ito niyo. Hawa na. Ako'y kwarta. Ano ba? Hiyaw, sige na umutan. Wala ko na sila buti na yung balik ko. Wala yung lang iba. Ha? Nasa mo pala eh. Ano balay, nag-agpili sa gamay ng kwarto kida. Kaya sila ang gusto ko, ay na lang po, no? Kwarta me. Makakwarta ka. Amang kay kung buwan na lagi adjust yun naman ba para Iko-iko wala po. lagi wala ko tay kwarta lagi ba. Iko-iko po dang ilang ibayad ng pinagkabulan nila ilang sila. Muna po itong mura na pwede sila ang disney. Muna lang ito kung kita ako na.
At sila. Ilang kuha. Ya mo itong pagkamatay ni Nanding. Isgutan ako. Brilliant. Mo ito. Hindi lang sila. Bayad lang ko parang mga pizza kuan. Ito, bulaw nga. Isip ko yung sige. Tapos dahil mo, kita na bibigyan mo. Masabtan naman tao binabayad kung wala din sila kaya. Oh, Nanais siya nag-nurse. Yung banda kung sama. Puro sila na ikwarta. So, di siguro maulong mo. Bayad, di ba? Kami, Kaya anak. kapatuloy anak. Oh. Ya, ngayon siya nga dili mo ito ihang utang, ihang mama. Puro sa may mga tumbang. Ikaw may nanguan. Ayun, nagpadulong na sila diha. Ayun, kabalibat pa ka. Pero katang panahon naman kung ingon na kamang di ito makukuha. Anak Panahon ko. dito nagpagbuhat Ngayon man ako. ko dili pwede siya kay dako kayo. Dapat magsugod ka sa 1,000. Kung mabay ka sa 1,000, mauna tong 2 o 3 na. Ano man ang kung good fair. Richard Jess, asa mga kita Richard Kita Jess? magpalinding na. Wala may landing Richard Jess. Makikita ka, sige, may gumanta 3 na lang sugod. Testing nga pa man good. Ano ko, yawa niya dito. Kung mangutaw ka sa ila ra. Ay. Naroon, nakautang mo dyan itong borders. Ayaw ko naman ang hit. Ibiyaan. Diba, 5 mil. Okay, pinisulti mo dyan, sibot man. Ito yung utak ko. Okay na na, kaya naman ko Kaya nangingit. maghulan eh, kung saan yung hula mo, sibat na. Wala ay kwarta. Saan ko ito ba? Wala. Hindi mo rin yung po, kaya sige lang sibat eh. Buti mo itong balay. Utang ba? Hindi lang po pangutang, nagsibatan lang ng utang. Ito mo, magkipahira na po. Ang yapon po kabalo. Huwag dito tiya. Ya. Mga nanay mo dool rin. Ako na lang pong sigahan sa sahay. So man ko lang ni dool. Ano mo din, parintin mo na. Mayroon yung ako rin doon. Tinawam na kung saan yung itapik diya. Ay ko, apilan. Dito ko ninyo apilan. Maapil lang tayo, wala na. Nag-away na. Pinantaan yung problema na. Ang problema niya, pag okay pa, Business hindi nyo. nga namin nila ko pag Eric. Apil ako kay Johnny.